Umaalma ngayon ang ilang manlalako sa pamilihang bayan ng Mangaldan dahil sa patuloy na pagbebenta ng mga ambulant vendors sa gilid ng kalsada. Sa panayam ng IFM News Digupan, naapektuhan ng umano nito ang bentahan ng mga manlalako lalo na tuwing madaling araw dahil ang ilang mamimili ay sa labas na bumibili. Siyempre, bihado kami dito kasi kami nagpe-permit, nagpe-ticket, may mga expenses, may mga expenses kaming binabayaran dito sa may loob. Sila mura lang yung tinda nila. Sa amin is yung talagang unit price namin, yung talagang unit price ng market. Siyempre, bihado kami kasi hindi kami makakabenta ng madami. Andun lahat ng mga tao kasi pag ganun. Nararapat lang umano na kumuha rin ng kaukulang business permit ang mga ito at pumuwesto ng wasto para maging patas sa lahat ng nagnenegosyo sa loob ng pamilihan. Samantala, may ilang ambulant vendors naman katulad ni Aling Nena, hindi niya tunay na pangalan, na mula pa sa Nueva Vizcaya ang nagsabing nagbebenta sila sa gilid ng kalsada upang magkaroon ng pagkakakitaan sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Sinubukan lang po namin. Malakas naman po. Okay lang naman. Matatandaang muli giniit ng LGU ang ipinatutupad na ordinansa na nagbabawal sa pagsakop sa anumang bahagi ng national, provincial, municipal at barangay roads matapos ang patuloy na pagbebenta ng ilan sa mga kalsada ng JL de Guzman, Biagtana, Golea, Rizal at Frianeza streets. IFM News. IFM News. IFM News.